for your leadership, your diligence, your steadfast commitment to duty. Ito po ang diwa ng ating paglilingkod. Handa sa anumang hamon at laging nakatuon sa kapakanan ng bayan. Kaya para sa mga nagtatanim ng pagdududa sa isip ng taong bayan, nakikiusap po kami na itigil nyo na ang pagpakakalat ng fake news dahil hindi ito nakakatulong sa pagresolba sa mga problema ng ating bayan. Gusto ko rin pong idiin na wala po kaming ibang hangarin kundi makapaglingkod at gawin ang aming mga responsibilidad dito sa Kamara. Gagawin namin ang aming mandato at tungkulin ng makatarungan na tapat sapagkat naniniwala kaming walang anumang katumbas ang prinsipyo at dangal. Sa bawat desisyon, iisa lang ang aming gabay, ang aming pananagutan sa inyo at sa buong bayan. Our oath to uphold the welfare of our people and to ensure transparency and accountability in government. We resume our session as we called not only to act, but to act with purpose, discipline, and resolve.